Welcome back to my channel. So for today's video is another tutorial na naman ng ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay request ni Jenny Empin na Red Shimmering Debut Invitation. Shimmering na kulay red naman ang ating gagawin today. Ang ating layout dito sa tutorial na gagawin natin today using Microsoft Word. So thank you so much Jenny Empin sa pag-request nitong tutorial natin or nitong layout natin or nitong theme or motif natin today. So, thank you so much. So, isa-search nyo lang dyan sa may Google ang red shimmering background at makikita ninyo yung ginamit ko na background dito sa layout natin today. Sobrang dali lang itong gawin and isa lang ang kakailanganin ninyo na image para dyan sa background. So, start na natin using Microsoft Word.
So, ayun, meron na tayong layout nitong Red Shimmering Debut Invitation requested by Jenny Empin. So, thank you so much again sa pag-request nitong theme natin today. And sana nagustuhan mo itong ginawa kong layout for you. And sana sa mga naghahanap dyan ng ganitong layout, magustuhan ninyo itong ginawa ko na layout using Microsoft Word. Sobrang dali lang gawin. So, gawin nyo na, start nyo na, at magkakaroon na kayo ng sarili ninyong invitation using Microsoft Word. So, thank you so much for watching this video. And sana panoorin nyo pa yung mga videos or mga ibang tutorials na ginagawa ko dito sa channel. So, thank you so much again and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!